niya ni mga madiba na padis. Sino ang nilalamig dyan at papainitin ko sa kumukulong lana? Bulinaw na lang. Yes, you see that it's foggy ang huling hamog. Last pag, charis lang din. At nandito ako ngayon sa Mayon, Skyline para tumambay at magluto nitong kamote na lilaga ko na tabi ang mga maribuda pa bago pa pumunta dito. At ito nga pala mga ingredients: birch kahoy, breadcrumbs, cheese escudero, all-purpose flour, sugar daddy at not virgin coconut oil. First step o baka ng buhay ang nag-agaw sa imong piday. Charis lang bi. Wala ka ng kamote durugin ang puso ng lalaking babaero na dain ako kontento sa imo. Bulis na. Ginamitan ko na ng tinedor tamasubog ba na kung karamot kaya bati halay kita sa CR. My goodness. Next namin nilagyan ko na ng birch kahoy. Tawala lang, trip ko lang nalagyan siya. Charis. O tayo inubos ko na mga sasarong sa siya itanganing mas masiram. And put now the sugar daddy. Para may sweetness, alangan naman o ilag to dyan asin. My goodness. Last, iligyan na natin ang all-purpose flour. Para pirito na siya, hindi siya magwatak-watak, hindi siya magiwalay. Strong ba? Hindi ka kaya ng relasyon nyo. Marotok. O di sa lang iriwal-iwal, hiriwalaya na. Bulis na. And mix all the ingredients pero sa hiling-hiling ko, pahirapan ko pa talaga ang buhay ko sa paggamit kayo yung kutsara, buda tinidor. O sa dipisil, baga o paghaloon. Kaya naman ayoko na magpangga pa. Kaya huni o maurag karamutong tana. O pero buot mo na maaraman, naghugas man tabi ako ha. Nakita ko well blended ang mga ingredients. Tinapi-tapi ko muna ito at fino na pabilog. Buda pinalapad dahil lalagyan ko siya ng cheese at buko sa loob. Ito na ang magsisilbi niyang palaman. O sa dipisil, baga ang ikipot. Bulinaw na alang garumasan sa mga ngaspak mga chismosa. O dainanggan ng kikipot. Bulinaw na alang. Siyempre of course, higpitan natin para hindi ito bumuka pag perinito na. At pinatambling ko na nga ito sa breadcrumbs to add crispiness. At nang na-cover ng ating kamote, nagpainit na ako ng not virgin coconut oil para maprito na ito. Autang sa rumobrain magkubabaga o maparusong digriyo sa Mayon Skyline. O medyo matagal magpainit ng lana dito sa Mayon Skyline namin kasi sobrang lipot. Pero ganun pa man, wala siyang choice kundi ang uminit. My goodness, kaya naman nilagay ko na ang kamote sa ating kumukulong not virgin coconut oil. At maghintay na ilang minuto para maluto na ito pero hindi ako sana ako baka oras pang halatong ko digriyo tak malipot-lipot bagao. At sobrang lamig sa mga oras na iyan. Ano man daw naglaog sa isip ko na magsurusando. Bulis, nibra magandang kakogos. Aw inda. At fast forward na nga mga madibuda pa di malapit na itong maluto. Maganda dito numambay mga madibuda pa di sa Mayon Skyline kasi malamig ang panahon. Lalo na kung mura na nagpapainit sa imo. And finally mga madibuda pa di sa oras yung luto ng ating kamote cheese escudero. Pero sa hiling-hiling ko pa sa lugar masaramo na ade. Pero masaramo talaga ako nagluto. Charis. Pero pigo ko ba ako sa mga oras ng tabak hilaw sa laog. O inda na nagkatakain mga kaago. O niya ni tahiling nga ba agaro mga hapkok ade. Jesus para Yosef. O maparuso mga kaidigdiyo buda malipot tayo mo na papainit ng gadsulan na. At nagtaka pa nga ako bakit hindi siya nagmelt yung cheese. Bulinaw na alang ta ordinaryong cheese masana pala ang lilago dyan. O ba kung so quick melt cheese. Ngalas-ngalas pa man nga ako. At ito na nga mga madibuda pa di antikiman portion sa unang kagat. Kung ang asin ay maalat, sana umibig ka ng tapat. Aray mo. Basta sa kuyan pala sa mga madibuda pa di masaraman siya. Sweet and creamy tawi siya mga madibuda pa di. Kaya mga madi ko may tada ka dyan na kamote. O ano man ito magkakahurulog manan madi. Bulis na kanya. Kulok na ba ang babaeng iniyo? O tayo uragan mo kaya ang paros sa inyo. Tayo paros ang bukta. Di from that up ko may tada ka dyan na kamote. O di mo pa kauna kamote ang mga akinindo. I-try mo man tabi ini mga madi. O sayang o di ako nakadarang kape. Perfect na perfect ko tayo na combination na duwa. Garo kita. Perfect combination. Charis. At kung gagapit ka naman po ng cheese escudero, mas maganda pang gamitin ang weak melted cheese or mozzarella cheese. O kung hapot mo tabi kung malipot dyan o bako. Sa mga oras na bako man. Pagi lang talaga pero bako man siya malipot. O iwan sa na tayo mga madibuda pa di ang vlog ko ngunyan sa masunod naman.